Apat na mag-anak, patay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay sa Santa Maria, Bulacan. Nakatutok si Gab de Luna. Kalunas-lunas ang sinapit ng isang pamilya matapos masunog ang dalawang palapag nilang bahay sa barangay Caypombo, Santa Maria, Bulacan. Sa inisyal na investigasyon, nasa ikalawang palapag ng bahay ang mag-anak na kasalukuyan umanong natutulog nang mangyari ang insidente. Natrap sa loob ng bahay ang mga biktima na naging sanhi ng kanilang pagkamatay. Apat ang nasawi kabilang ang mag-asawa at ang kanilang dalawang anak na parehong menor de edad. Meron naman nakaligtas yung kanilang kasambahay. Siya yun nandun sa ibaba ng two-story na bahay and siya yung nakapag-ask ng assistance, nakapag-ask ng tulong. Kaya lang hindi na niya nagawa makabalik ulit sa loob at makaakyat sa taas kasi sobrang lakas na nung apoy. Problema sa electrical wiring ang isa sa tinitig ng sanhi ng sunog na tumagal ng kalahating oras. Paalala ng otoridad sa publiko, ugaliing magsagawa ng rewiring at siguraduhing pasok sa ICC standards ang mga appliance para makaiwas sa sunog. Baka mamaya meron na tayong mga linya ng kuryente na kailangan natin ipa-maintain, ipa-check. And aside from that, mas lalong maging maingat sa mga appliances. Siguraduhin hindi pa lang naiiwan na nakasaksak. Kapag umaalis ng bahay, iwasan yung mga nag-overcharge ng mga cellphone. Samantala, nilamon din ng apoy ang magkatabing bahay at establishmento sa Barangay 23, Lawag City. Dalawang pamilya ang apektado sa sunog na magkakamag-anak din. Emosyonal sila nang makitang naisalba ng BFP ang urn ng kanilang yumaong kaanak. At least sakit. Tawan na dami nga tao mawan na tayo. Bala tagamit din da magatang tagamit. Sa computer ta anak ko nga kakaiso na sagas naringgit pinanggatang ko. Sa inisyal na investigasyon, electrical ignition ang sanhi ng sunog na nagmula sa isang kwarto sa unang palapag ng bahay. Cause niya ay under investigation pa pero probably ay electrical ignition to. Pero babalik kami mamaya para mag-conduct pa ng further investigation. Gab de Luna, 1 North Central Luzon.